scripture for the night is taken from the book of 1 Thessalonians, chapter 4, verse 13 to 18. Brothers, we do not want you to be ignorant about those who fall asleep, or to grieve like the rest of men who have no hope. We believe that Jesus died and rose again, and so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep. According to the Lord's own word, we tell you that we who are still alive, who are left till the coming of the Lord, will certainly not perceive those who have fallen asleep. For the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds, to meet the Lord in the air, and so we will be with the Lord forever. Therefore, encourage each other with these words. Thanks be to God for the reading of His word. Tayo pong nakatayo at tayo po'y manalangin. Panginoon, sa gabi nito, hayaan mo po, O Diyos, ang aming banal na Espiritu, ang siyang magturo sa amin. Hayaan mo po, Panginoon, pasalamatan ka namin pagkat sa gabi nito, O Diyos, Lord, bibigyan niyo kami, Panginoon, ng kaliwanagan, Panginoon, kung ano ang mangyayari sa amin, O Diyos, pagkatapos dito sa mundo ito, Lord. Lord, let your Holy Spirit, O God, indwell in us, O Lord God, and let your power, O Lord God, manifest, O Lord God, in every saints that are present here in the name of Jesus. Lord, we thank you, Lord God, as we declare blessing, Lord, sa tahanan ito, and even, O God, sa bawat isa na makikinig ng mga salita. We bless you, and we bring you back all the highest praise, glory, honor, and power. In Jesus' mighty name we pray, and all the saints of God will say Amen. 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 Napakasarap po kung titignan po natin. No? Sino po rito ang may mga magulang pa? Sino rito ang wala ng mga magulang? Ano po yung naging sitwasyon nung sila po ay namatay? Malungkot. Brother Ernest. Ano din? Malungkot. Napakalungkot. Amen. So kung titingnan po natin sa mundong ito, no, maraming bagay na pinaniniwalaan tayo. Tama? Maraming bagay na pinaniniwalaan tayo at nakaugalian na natin na yung mga namatayan ay naiyakan kasi namimiss masyado. Di po ba? Pero dito sa salita ng Diyos, kakaiba ang gusto ng Panginoon na mangyari. Kakaiba ang gusto niyang mangyari no, sa ating mga namatayan, lalo na sa mga mananampalataya na nawala na. Amen? Kanya nga po, napakahalaga no, na aralin natin ano ba yung sinasabi ng salita ng Diyos nang sa ganon, hindi po tayo nawawala. At alam po natin kung ano yung nangyayari at mangyayari pa. Amen? Dito sa mundong ginagalawan natin. Tama po ba? Amen. Tingnan po natin itong video na ito. Na-rapture. May naiiwan pa rin. Lights on, please. Ang tanong po rito, sabi niya, are we ready? Handa po ba tayo sa mangyayari sa atin? Parang isipan mo, bata pa yung mga anak ko. Ano pa yung mga
magiging, halimbawa, kung kukunin ka na ni Lord ngayon, ano yung mga bagay na hindi mo, o yung panghihinayaan mo? Ha? Bagay na katulad halimbawa, bata pa kasi mga anak ko eh. Ano pa yung mga bagay na, wala pa akong trabaho rito sa Dubai eh. Di ba? Ano pa yung mga bagay na, sister? Wala pang asawa. Asawa. Wala naman. Wala naman. Hindi pa. Naman. Ano pa? Ano pa yung mga bagay na panghihinayaan natin? Hindi ko pa po nadadala yung nanay ko dito. Hindi mo pa nadadala nanay. Amen? Ano pa? Malilit pa yung mga apo ko. Maliliit. Di ba ito sa mga bagay na maaring bumagabag sa ating isipan? Di po ba? Yung mga bagay na minsan, no, ay parang hindi natin kaya pang ibigay. Ito pong binasa po natin kanina sa Thessalonians, ganyan din po yung sitwasyon nila. Sa Thessalonians, yung mga Hudyo doon, no, ay nagkaroon sila ng katanungan din kay Paul. At dahil sa katanungan ito, ang sabi nila, paano na yung mga namatayan namin? Paano yun yung mga namatay namin? Ano mangyayari sa kanila? Kasi po, ang kaugalian ng mga Hudyo, pag may mga namatay, lalo na yung mga nasa sementeryo, at pag sila'y lumipat sa isang lugar, gusto nila dalhin nila yon. Katulad si Abraham, no? Dinala pa nga yung kanyang bangkay, yung kanyang buto, no? At kasi yun ang kaugalian ng mga Hudyo. At I believe, tayo bilang mga Pilipino, kapareho rin natin sila, kasi mga Orientals, no? Dahil masyado tayong close. Naalala ko nung sa Pilipinas, meron kaming sa sementeryo, meron kaming, hindi na namin kamag-anak. Pero nung binuksan yung nicho, no, dahil lola niya yun, talagang nagtitipa siya roon, nag-iiyak siya roon. Nung ipasok na ako, tinulak nga. Sabay, balik siya ako, ba't ako tinulak? Ganun ka-close, no? Ganun ka-close. Ganun sila ka-close sa tayo rin, no? Ganun din ang mga Hudyo. Ganun sila ka-close sa kanilang mga kamag-anak, sa mga namatayan. Kanya, kung ang concern natin, no? At ang concern ng iba about yung kanilang future, ang concern ng karaniwan mga Hudyo, yung mga namatayan nila. Kasi ganyan kahalaga yung mga taong nawala sa kanila na mahal nila. Kanya ito po yung naging issue, kanya itong mga katagang ito na binasa natin, no, ay pinagbibigyan ng in-encourage ni Paul yung mga taga-Thessalonians. Dahil nga ang katanungan nila, paano na yung mga kamag-anak namin na namatay? Paano na yung mga ninuno namin na mga namatay na? Hindi na nga nila inisip yung mga mangyayari pa. So si Paul, binigyan niya sila ng encouragement. No? Kung atin po titignan, nasabi po sa verse 13, kasi pahapyawan ko lang po hanggang 18, tapos ibibigay ko po yun sa rapture para klaro po tayo dun sa rapture. I-exit lang po natin ng konti yung 13 to 18. No? Sabi po rito, brothers, we do not want you to be ignorant about those who fall asleep. I do believe na walang aatokin ngayon o tutulong ngayon. Amen? Or to grieve like the rest of men who have no hope. Dito po, sabi niya, we can overcome the problem of sorrow by knowing about life after death. Ito yung karaniwang katanungan, may buhay pa after ng kamatayan natin. Actually, yung iba nga, no, sa mga pelikula nakita natin, meron nga silang hinahanap na living water. Meron yun sa Indiana Jones yata, no? Naghanap sila ng mga living water para mapanatili silang buhay. No? At mapanatili silang maganda at pogi. No? So, ano yung mangyayari after ng kamatayan natin? Yun yung tanong nila kay Paul, dahil nga ang concern nila, yung mga kamag-anak nila, o mga kapatid nila, o mga ninuno nila, na matagal ng patay.
Kasi nga, alam nila na sila'y papunta sa langit. Pero paano na yung mga kamag-anak namin? Kailangan dadalhin din namin sila. Tama po ba? No? So, here, sabi niya, we should not be ignorant of those who fall asleep. No, mamaya, titignan po natin yung fall asleep na yan. No? At mamaya, ay makikita tayo magpo-fall asleep. Sino kaya? Amen. Sabi po, we should not grieve like ungodly people. Alam niyo po, meron pong isang kultura ang mga incheck na pag may namatay, no? Kailangan maraming iiyak. Nagbabayad na sila eh. Crying ladies. Tama? No, crying ladies. No? Binabayaran nila yung mga yon. Dahil daw, habang dumadami yung nananangis doon sa namatayan, no, eh, papunta yung kaluluwa niya doon sa kung saan. Ewan ko. Amen? Tama, no? Yun yung kaugalian ng mga incheck. Wala naman siguro incheck dito. Lululaway lang. The rest of the people are without hope. Sino rito yung mga without hope? Ano yung palagay niyo yung mga without hope? Yung mga hindi nakakakilala sa ating Panginoong Hesus. Amen? Yung hindi pa kumilala at tumanggap sa ating Panginoong Hesus. Now, tingnan po natin yung Paul asleep. Sabi niya, the term asleep, no, describe a Christian who has moved from his earthly body to his heavenly body. Now, tingnan po natin, no, kanya nga pag may namatay sa atin, no, pansinin nyo, parang natutulog na. Tama ba? Yun na lagi nila sinasabi. Kaya minsan may nakaganon pa. No? Parang natutulog. No? Di ba? No? Pag may namatay, laging sinasabi nila. Kasi gusto nilang i-relate sa biblical terms. No? Asleep. Now, tignan po natin, ang tao pagpatay na, no, ang katawan niya maiiwan. Pero ang kanyang kaluluwa at ang kanyang spirito, didiretso sa Diyos. Amen? Kanya pag yung namatay na tao, kahit na Kristiyano o hindi siya, no, yung kanyang katawan nandyan. Pero, papunta siya doon sa paradise o doon sa Diyos. Amen? Kasi may judgment doon. Yun yung judgment. Later, makikita po natin ito. So, body na lang yung nandun. Tama? Body na lang dahil yung soul and spirit niya pumunta uli sa Diyos. Kasi ang Diyos galing sa Diyos yun eh. Inuha uli ng Diyos. Amen? Maliwanag po ba? Amen. So, sabi niya, being still in union with Him, they sleep in His arms and are under His special care and protection. No? Nasa protection ni Lord. Then sabi niya, sa 2 Corinthians 5:8, we are confident, I say, and willing rather to be absent from the body and be present with the Lord. Ito yung mga namatay na, no? Na yung katawan natin, no? Na kung ikaw patay na, yung katawan mo nandyan sa lupa. Eh, paano na yung, ano yung, uso ngayon pag may patay? Kinrime. Paano yung kinrime? Eh, bahala na si Lord doon. Problemahin mo na si problema na ni Lord John. Huwag mo na problemahin. Amen? Pero yun, no? Pag yun ay gagawa ang paraan ng Panginoon para may balik muli yun. Amen? Si Lord na yung bahala ron. Amen? Sabi po rito, no? So, ito yung fall asleep sinasabi. No? Doon sa verse 14 to 15, pinapahapyawan ko lang po ito, no? Tapos tututok po tayo doon sa rapture. Doon sa 14 and 15, we believe that Jesus died and rose again. And so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in Him. So yung fallen asleep in Him, yung mga kumilala sa Kanya, no, ay dadalhin sa protection ng ating Panginoong Jesus. Amen? And then dito, according to the Lord's own word, we tell you that we who are still alive, who are left till the coming of the Lord, will certainly not precede those who have fallen asleep. Hindi yung nag-fallen asleep sila, susundan din natin sila. Hindi po gano'n. Amen? Dahil dito, we can overcome the problem of sorrow by knowing that they shall be raised from the dead. So yung mga patay na yon, no, na kumilala sa ating Diyos ay, they will be raised from the dead. No? So, yung mga patay na kumilala sa ating Panginoong Jesus ay bubuhayin muli. Kasi yung body nga nandito eh. Amen? So, binibigyan ko lang po ng background, no? Background at exegete po natin
ng bagya.